Attorney Amihan April Alcazar, sa lahat ng bumubuo ng The Education Channel at sa ating mga manunood, magandang gabi po sa ating lahat. Una sa lahat, nais kong batiin si Attorney April para sa paglulunsad ng kanyang kahangahangang proyektong The Education Channel. Mahalaga ang episode natin ngayong gabi dahil ito ang premier broadcast dito sa ating bansa. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lamang tayo naghahatid ng edukasyon sa mga mag-aaral ng bansa. Tinatalakay din natin ang mahalagang usapin. Ngayong gabi ay tatalakay natin ang estado ng edukasyon sa bansa na humaharap sa matinding hamon na dulot ng COVID-19. Para sa akin, hindi lamang ang pagpapatuloy ng edukasyon ang dapat nating tutukan sa new o better normal. Mahalaga ring talakayin natin kung paano nating iaangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Paano ba magiging mas matatag ang sektor ng edukasyon sa harap ng mga krisis na tulad ng kinakaharap natin? Samahan po natin si Attorney April sa pagtalakay at pagsuri ng mga usaping ito. Bilang chairman ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture, ako po ay inyong katawang sa ating pagsisikap na iangat ang kalidad ng ating edukasyon. Maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Stay safe. Magandang gabi po. Ito ang AAA Live where your academic goals are advanced and achieved. Ito po si Attorney Amihan April M. Alcazar. Ngayon ay Miyerkules, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito sa The Education Channel. So, ngayong gabi meron po tayong isang feature na masasabi natin kakaiba tungkol dun sa mga concern natin sa edukasyon. Ito po ang tinatawag na edukasyon para sa persons deprived of liberty. So, meron po tayong mga makakausap na ganun po ang sitwasyon nila at paano natin na-address ang kanilang mga issues or concern para sila naman po ay mabigyan ng karapatan tungkol sa access to education. Right now, by our staff from the Bureau of Field Management and Penology, and we will be discussing the data with respect to the number of persons deprived of liberty who are interested to pursue their education further. And they are classified according to the number of years that they have completed so far in the formal educational system. So we will be verifying the different data sets for each of the categories. So we will begin first with a compilation of the data for those who are currently detained in the female dormitory as well as in the male dormitories. Okay, so let's begin, sir. We'd like to ask, so how many students have already completed so far their junior high school and they are interested to pursue their studies in college under the old curriculum? Okay. Yung bali po, ma'am, we have data na dito po sa mix na po siya, bali sa male and female dorm po. Okay. So, yes. Female dorm po, we have 7 who are graduated who are done with their junior high school through ALS po, or the Alternative Learning System. Yes, sir. Tsaka yung data naman po natin, ma'am, for the male dorm, we have 37 po. Yes, okay. Okay, and they were also completed under the Alternative Learning System, yung 37, or through the regular? ALS din po, ma'am, yung 37 sa male dorm po. Okay, so all through ALS. Okay, so they were under the old curriculum and therefore we will be requesting for the information in order to conduct a proper evaluation of those who had completed junior high school. Okay, so next data set, sir, do we have any PDLs who have not graduated from junior high school and need junior high school? Do we have the statistics for that? Okay po, ma'am. Sa female dorm po, meron po tayong 25 female PDL na nakapagtapos ng high school sa old curriculum before the K-12 before the K-12 po, program. Yes po. Sa male dorm naman po, based po sa isinumite nilang data sa akin po, wala po silang or zero po, ma'am, yung possibility na gusto po or willing na mag-college po. Okay.
So, but they will have to complete junior high school in order to proceed or through the alternative learning system. Yes Correct? po, ma'am. Okay. Yes po. Okay, then let's proceed now to the third category of PDL. So, can you please tell us how many PDLs there are insofar as they have already completed some years or have taken some courses in college and they're interested to continue their studies for university or college? Okay po, ma'am. For female dorm po, ma'am, we have 15 PDL. And for the male dorm po, we have 37 na nakapag-college na po, yet di po nakapagtapos, na willing naman po sa ngayon po tapusin yung nasimulan nilang courses po. Okay, sige sir. Okay, in the course of generating this information, sir, did you also try to gather information from them as to their motivation to continue their studies? Ano ho ba yung mga sinasabi nilang dahilan kung bakit gusto nilang magpatuloy ng kanilang pag-aaral? Mostly po, ma'am, yun nga po, dahil din sa gusto nilang ma-survive yung family nila for sa kahirapan, that's why they want to continue their education if given the chance to, ma'am. So, mostly po, parang in general, yun yung motivation nila na makapagtapos at the same time to help their family po, ma'am, na makaangat-angat kahit paano sa buhay po. Okay. Siguro, sir, in general na nga rin, because we're not specifically looking into the cases of the particular PDLs, but in general, what would be the offenses that they might have committed? So they are currently detained and undergoing trial, correct, sir? Tama ho ba? Yes po, ma'am. Okay, so could you have somewhat of a summary as to the nature of offenses that they may have committed and the length of time expected in their stay in BJMP? Okay po. So mostly po, ma'am, mas madami po yung drug-related cases po na meron po dito ngayon sa facility po ng BJMP. Okay, yes sir. And then also the length of time of detention or incarceration? The length of time po lang talaga, ma'am, na pwedeng lang stay dito is 3 years and 1 day po, ma'am. Okay, so that's the maximum, right, sir? Is that the maximum length of time of detention? Opo, ma'am. Okay. So, if in case the trials have not yet been completed after 3 years and 1 day, what's the possibility of their being transferred to another facility of the Bureau of Jail Management or Penology? Ano po, ma'am? If in case, sir, after 3 years and 1 day, usually what would be the facility where they will be transferred, sir? Hello, sir. Yes. Kung sakali po, sir, na 3 years lang and 1 day kasi sila dyan pwedeng magtagal, hindi ba? Kung hindi pa natin natatapos ang paglilitis natin sa ganong panahon, ano ho yung pwede nilang lipatan na pasilidad kung sakasakali man? Once po, ma'am, na may final judgment na po sila, they will go to Bucor po, ma'am. Okay, Okay. Yun po yung ating New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Tama po ba? Okay. Medyo isang konsiderasyon po yun. Kaya tanong ko dun sa ating mga PDLs kung kailan po sila nag-umpisa ng pamamalagi nila sa BJMP Pasig at ilang taon kung sakasakali man ang inaasahan na kailangan pang litisin. Kasi nga, kung halimbawa nyo po mag-aaral sila, kung halimbawa nyo lang mag-aaral po sila sa pamantasan, ibig sabihin po lahat po ng kurso natin ay para sa 4 na taon. Okay? So, kaya syempre po, may concern tayo kung sakasakali man na yung gravity ng kanilang offense ay mahirap ang paglilitis at may posibilidad na sila ay matransfer sa Bureau of Corrections sa New Bilibid Prison, siguro isa rin po yun sa ating mga konsiderasyon.
kung ikukumpara sa mga iba naman na merong mga minor offenses, hindi mo ba? Yun yung isang kailangan natin pong i-consider din tungkol dun sa ating posibilidad ng mga PDL. Okay? And of course, most probably po, yung opisina ng ating admissions office ay kakailanganin talaga silang may case study po na gagawin sa kanila before sila tatanggapin sa pamantasan. Okay? So, sir, meron pa ba kayong sa ngayon, ano yung data natin sa total number of detainees in the female dormitory? Yung pangkalahatan po, ma'am, like, Kalahatan. sa ngayon po, ma'am, may jail pa po kami na 165 po. So, 165. Female po, ma'am. Okay. And of the 165, sir, how many indicated yung willingness nila or na-determine natin that they had completed at least junior high school? Ito po, ma'am, yung nakapagtapos po, ma'am, ng junior high through ALS po. Pero sa ngayon po kasi, ma'am, sa 165 po, may naka-isolated pa po na willing din naman po, ma'am, na yun nga po, magtapos ng college po, ma'am, if given the chance po. Okay. So, 7 pa lang sa atin. Okay. Of the male dormitory naman, sir, ano yung pangkalahatan nating figura at ilan yung may motibasyon na magpatuloy sa kanilang pag-aaral? So, yun po, ma'am, sa male dorm po, ma'am, di ko lang po alam yung exact number po nila, pero mostly po, ma'am, nasa 1,000 plus po yung PDL po sa male dorm po. And yung willing po na mag-senior high or mag-continue ng kanilang pag-aaral po is 37 po, ma'am. Okay, so 37. So we have 7 for the female dormitory and 37 for the male dormitory. Okay. Yes, Kung sakasakali, sir, kung ipagpapatuloy natin yung ating research, magkakaroon din po tayo ng access dun sa ating male PBLs for an initial interview. Yes po, ma'am. Okay, sige. So siguro po another schedule we will set para po, parang ganun din yung ating setup na kakailangan natin at least 3 interviewees na parang iba-iba sila dun sa punto. Merong nakatapos junior high school, merong pagpapatuloy pa yung junior high school, tas yung isa naman ay senior high school or nakatungtong ng kolehiyo para medyo meron tayong baseline data kung yung mga tinitingnan po natin konsiderasyon. Okay? Tapos eventually po talaga, sir, yung access to documents, meaning yung assessment kasi namin talaga will be based more on their educational record. So pwede natin naman silang tulungan, hindi ba, para makuha yung kanilang mga educational records because yun yung kailanganin namin for the evaluation. Okay. And of course, sir, although ngayon nga kasi dahil may COVID tayo, di ba? Later on, we might conduct yung actual case study talaga because yung determination kasi ng college readiness skills, tama ho ba? Usually kasi meron kaming ina-administer na entrance exam. But then given that this is a different program na iniisip namin i-design, so it may be that we will conduct a different kind of assessment para dun sa mga PDLs para malaman namin yung college readiness skills nila kung sakaling medyo matagal na sila, since nakagraduate sila ng high school or yung nakakatapos na nila. Iba-iba kasing sitwasyon ng ating mga PDL. So, kailangan muna naming malaman din as a baseline kung ano yung college readiness skills natin. Okay. Insofar as yung cooperation naman natin, sir, with the management, kayo mo ba at si Warden, at ilan mo ba yung management or staff ngayon sa BJMP ng Pasig City? Bali po, ma'am, sa female dorm po, ma'am, bali po, 28 personnels po ang meron po, ma'am. Okay. At ano yung kanilang mga posisyon? Ano, sir, yung 28 na positions na yon? Bali po, ma'am, meron po sa paralegal, meron naman po sa records, sa community relations, operations, logistics, and welfare and development po, ma'am. Okay. Then, sa security din po.
Okay, so 28. Okay, so kasi nga Yes. hindi sobrang ganun kadami pagdating sa female dormitory. Yes po, So ma'am. tapos yung location ng female dormitory, hindi ba adjacent siya? Kung natatandaan ko yung nag-visit ako dyan, hindi ba magkatabi lang sila ng male dormitory? Yes Tama po, ma'am. Katabi lang po. Okay. So, ibig sabihin dun sa male dormitory, since madami sila, so mas madami rin yung staff and management doon. Tama Yes ba? po, mga way around 50 to 70 po ata yung personnel sa male dorm po. Okay. So, medyo madami-dami talaga sila. Okay. With respect to that. Plus, at the same time, sila rin yung madami na pwedeng magpatuloy. As we were saying, mas madami yung may kagustuhan sa male dormitory na magpatuloy sila. Okay. Kung sakasakali, sir, kayo ba ang maging in charge nitong programa o si Warden? Sino po ang magiging focal person kung sakasakali? Bali po, siguro ma'am, ako po, kasi po ako po for now, pero meron naman po akong chief po ma'am, aside from Warden po, na siya po yung Chief Welfare and Development Officer po dito sa Pasig Female Dorm po. Okay. And yung inyong position, sir, ay ano po ba yung specific position nila? Welfare and Development Officer po ma'am. So, pareho din po ni Yes. Warden. Okay, sige. So, kung sakasakali, kasi importante po yun na yung focal person po ay naiintindihan yung proseso. So, narinig nyo rin, may konti rin pong introduction na ibinigay si Professor Mark Anthony Latasa tungkol po dun sa responsibilidad naman ng kanyang opisina na siya pong nagpapatupad talaga ng admission ng mga bagong estudyante dun sa pamantasan. Okay. Tapos, ang kakailanganin po kasi ay mga proposal, syempre, for approval of this special program. Nabanggit po kasi kanina yung tungkol dun sa balik-aral program, which is for the city government employees. So, iba rin po yung design nung programa na yon kasi syempre yon ay patungkol lang sa mga city government employees. Kaya kung sakali ang mangyayari is merong PDL program which is specifically for the PDL. Hindi po sila kasama dun sa regular natin talagang mga programs. And meron din po kami determination kung ano lang dun sa mga courses po namin na recognized offered by the Commission on Higher Education ang pwede nilang i-take kasi hindi mo pwede lahat ay ma-offer kasi meron syempreng minimum number of students sa kakailanganin natin and mukhang ang mangyari po sa kanila is separate sila na section para na rin po yung balik-aral kasi sila ay nagtatrabaho. Iba po kasing sitwasyon ng ating mga regular na students sa kanila. Okay. So last question, sir. Yung internet access naman kung sakaling magkakaroon nga tayo ng class. So magkakaroon ng internet access yung mga ating PDLs na siyang magsisipag-aral? Meron naman po sa ngayon ng internet, saka may tulad po nung sa ALF, may naragamit naman po silang PC for their modules po ma'am. Okay. So just in case. Tapos kung sakaling merong mga certain events or activities or requirements na kailangan silang pumunta sa school, so the security arrangements will be prepared by the BJMP. Tama ba? Yes po ma'am. Yes po ma'am. Okay. So kung in case as much as possible. So ngayon nga, sinabi nga po namin, now that we're COVID, wala talaga kaming face-to-face at all. Walang pangangailangan na pagpunta sa school. I'm just saying na if in the future. Okay? So now, can we just ask Professor Mark Anthony Latasa, the Admissions Officer and Director of Student Affairs and Services of the Pamantasan Lungsod ng Pasig, just to give us a brief overview about the admissions process for those that have completed senior high school under our new K-12 program. Professor Latasa, please. Yes, ma'am. Good evening. So, yes. Please show your video, sir. Wait lang, ma'am, kasi nagdi-disable po. Wait lang. Okay, thank you. Wait lang, ma'am. Nagdi-disable kasi. Okay. Sige, sir. Para yan na yung last one. And then, sir, siguro si Warden in a few 10 minutes, nandiyan na ba siya? Nandiyan ba si ma'am?
Ready naman po si Warden. Tapusin lang si Professor Latasa and then after that, si Warden na po ang tatawagin natin. Okay po. Okay. Professor Latasa? Okay, so, Audio na lang, sir. okay naman. Okay, Thank you, sir. yes ma'am. So, with regards sa admission process of pamantasan ng Luzon ng Pasig, the requirement, just a basic requirement for the fresh graduate of senior high school and or ongoing senior high school grade 12, pwede po sila mag-apply since the admission is like for example next year will be January, so they are still ongoing grade 12, pwede po yon kasi nga pag natapos na po yung process that will be already June or July, so it's ready for the August which is graduate na po sila. So usually kasi yun yung basic pa natin na requirements ngayon sa ating policy. So more or less ang ating mga requirements lang naman yung number 1, they are already grade 12 or ongoing grade 12 and graduate of grade K to 12, okay, ng grade 12. So pwede yon. At the same time, we have minimum grades of 85 general weighted average noong grade 11 sila or noong pag-graduate nila ng grade 12. So either dun sa dalawa kasi pwede naman yon. So minimum 85 yung ating 85 and above, okay? Yung ating general weighted average. And of course, for the different colleges, depende sa program, mayroon tayong tinatawag na alignment. Like for example, if you are a STEM, so you are considered a STEM or Science, Technology, Engineering, and Mathematics. For the engineering, Bachelor of Science in Electronic Communication Engineering, for Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Computer Science, and Bachelor of Science in Information Technology, BSIT. So, yun yung mga programs. And another one is added is Bachelor of Secondary Education major in Mathematics. Bakit kailangan natin na STEM doon? Because they are more on the sciences, the mathematics, lalo na engineering. Kailangan talaga yon kasi may mga subjects na basic sa STEM na preparatory for the engineering. So, what about naman doon sa ating ibang programs? Ang iba naman nating programs, like we accept ABM for the Bachelor of Science in Accountancy, Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Entrepreneurship, and Bachelor of Science in Hospitality Management. Why ABM naman yung napipili natin? Kasi ABM is the ABM is more on the business administration management. So they are prepared already for that program. And last but not the least is Bachelor of Science in Elementary Education, major Mathematics, Filipino and English, and Bachelor of Elementary Education na kung saan general education, kailangan na basic doon, which is humanities, HUMS or HUMS, humanities and social sciences, and the GAS or general academic strand. So that is why we align those program because may mga preparatory subjects na para doon. And mayroon din tayong mga tinatawag na TVL or vocational. So, mayroon tayong HE, which is Home Economics. Ang alignment niya po sa amin ay BSHM or Hospitality Management. Pag ikaw naman ICT na TVL, ICT, ang alignment naman sa atin ay yung Bachelor of Science in Information Technology or BSIT. So, ina-align natin yon kasi hindi pwedeng HE ka, kung yung Home Economics ang kinuha mo, tapos mag-IT ka, kasi malayo masyado yon. So, ibig sabihin, sa pamantasan ng Luzon ng Pasig, ito yung mga alignment natin na tinatawag para hindi masayang yung K-12 ng ating mga estudyante. Kasi, more or less, ang iba kasi hindi pa sila decided during the high school or the junior high school. So, that is why, importante din po sa junior high school yung evaluation during their third year or grade 9. Okay? Kumbaga, career path nila so that the moment na mag-graduate sila ng junior high school, alam nila kung anong path nila for the senior high school at hindi na yung masasayang during the college. Kasi ang iba kasi, because of peer pressure, kaibigan, barkada, ito yung kinukuha. Pagdating sa college, pinipilit nila yung program na gusto nila
na pinapangarap nila pero hindi naman nila ito napaghandaan sa senior high school. So that is why we are that is very important for us kasi hindi lang namin tinutupad yung pangarap ng isang bata, kung hindi gusto namin makapag-survive siya sa college kasi nga may preparatory siya sa senior high school. Kasi maraming mga argument, like example, UMS gustong mag-nursing. Ang problem, wala po kami tinatawag na bridging program because ang bridging program is under DepEd. And we don't have program under DepEd because we are under CHED. And ito ay naisubmit na namin sa CHED, pero sabi ng CHED, we are CHED regulated. So therefore, the program must be for CHED and hindi pwede kami maghalo ng mga program na pang DepEd. So that is why mayroon kami separation between the DepEd and CHED. Kung kami ay private, maybe kung may senior high school kami, that's possible. But because we don't have senior high school, because senior high school in Pasig is a different institution, the Pasig Science Senior High School or tinatawag nila. So therefore, for Pasig Science High School, doon po ang pwede nila, or maraming senior high school sa Pasig City na pwede po nating lapitan, especially the DepEd of Pasig City. So that is why very important po yung mga requirements na yun. Kasi the rest naman is mga PSA, mga ano na lang yun, mga requirements na lang. Pero ito yung mga nabanggit ko, ang pinaka-importante kasi nga, ito po yung binabasihan natin for quality education. Okay, maraming argument for that, but of course, we consult that from CHED, we consult that from the Board of Regents, and this is approved of the Board of Regents. Because kami, sa admission office, we only implement what is approved by the Board of Regents and approved by the City Council if there is an ordinance for that, and approved by CHED. So therefore, we don't go beyond. Okay, even though we have what we call the academic freedom, because we are we are local university under CHED, but of course we follow this institution, we follow the policy because that is best for our students. So I think sa ating mga nanonood, no, that's very clear, so that walang confusion. And later on, we will post already the career caravan program namin. Maybe we'll start this November. Inaayos na natin ito, no? Para lahat ng mga ongoing grade 12 ngayon or ongoing grade 11, okay, na magtatapos sila ng kanila, or 12 actually, grade 12 already, ay makapag-ready na ng kanilang mga requirements at plans for the submission of requirements by January sa PLP, sa pamantasan ng Sud ng Pasig. Thank you so much, Professor Latasa. I think it's also very important that we mention one of the most important laws that was passed during the time of this administration, which was the Unified Financial Assistance for Tertiary Education Program, or the so-called UNIFA. So under this program, all state universities and colleges and qualified local universities and colleges, such as the Pamantasan Lungsod ng Pasig, all students are given the national scholarship consisting of free tuition fee, miscellaneous fees, and laboratory fees. So therefore, any student that has been admitted under the UNIFAS law is going to be entitled to a national scholarship. Therefore, it is very important that they are able to pass all of the admission requirements and procedures because they're actually scholars of the country. So matasabi natin sila ay scholar ng bayan, at sa makatuwid, hindi natin pwedeng sayangin ang buwis ng ating mga kababayan dahil yun ang itinutusto sa pag-aaral ng ating mga scholar ng bayan. So definitely, if you will be applying for admission to the Pamantasan ng Lungsod ng Pasig, once you're admitted, you become a national scholar. Okay? So I think napakaganda ng ating diskusyon patungkol dito sa edukasyon at posibleng pagkakataon para sa ating mga PDLs or ang tinatawag nating persons deprived of liberty who are still entitled to the right to access to education despite some disqualifications under the law. Okay? So I think right now we'll be ready with our interview with hapon ate, natutuwa kami na makakausap namin kayong hapon. So ito ay isa lang simpleng interview na ating gaganapin para lang malaman natin yung mga bagay-bagay patungkol doon sa posibilidad na pagpapatuloy niyo ng pag-aaral sa mga susunod pang panahon. Okay? So mga simpleng katanungan lang to may patungkol sa edukasyon. Okay? So unang-una, sige papakilala ko yung ating
programa at kung sino ako. So ako si Attorney Amian April M. Alcazar, 10 taon ako naging presidente ng Pamantasan ng Lungsod ng Pasig at sa panahon na yon ay nagkaroon na nga ng mga komunikasyon at relasyon sa Bureau of Jail Management and Penology dito sa Pasig City. So sa isang mga komunikasyon ay napahiwatig nila na merong mga PDL na gustong makapag-aral at makapagpatuloy sana, kaya't ngayon ay ginaganap ang itong mga interviews or research or pagkakalap ng mga impormasyon at datos para makonsidera kung itong programa na to ay maaaring i-approve or magkaroon ng palisiya para tanggapin ang prioridad na to at programa sa ating lungsod. Okay? So kaya isa ka sa mga napili na interviewin para malaman namin yung katayuan ng mga PDLs at kakalapin namin syempre lahat pa ng mga dokumento at pag-aaralan at susuriin bago kami magpatuloy dun sa mga disenyo ng posibleng programa na ating i-introduction sa mga PDL. Okay? So unang katanungan ko is nakapagtapos ka ng elementarya, ate? Yes po, ma'am. Nakapagtapos ko. Okay. So ngayon, ikaw ay naging high school. Ilang taon yung natapos mo sa high school? Nakagraduate po ako ng 4th year po, ma'am. Okay. Okay. Okay, so 4th year ka nakatapos. Okay. Ito ay sa lumang curriculum, di ba? Kasi hindi ka pa nakatulong ng senior high school. Tama ba? Opo. Okay. So pagkatapos mong nakatapos ng high school, ikaw ba ay nakatuntong ng kolehiyo? Hindi po. Hindi. Okay. So hindi. Kung yung mamarapatin, ilang taon ka na ba sa ngayon? 19 po, ma'am. O sa 19 years old ka ngayon. Okay. Kailan ka nag-umpisa ng pamamalagi dyan sa BJMP? Itong February lang po. Okay, February of 2021 lang. Alam mo ba kung gaano katagal ka mamamalagi sa BJMP? Hindi pa po, ma'am, kasi lumalaban na po kami. Okay, so nagpapatuloy naman yung paglilitis natin. Okay? Kailan ka nakatapos ng 4th year high school? 2018 po, ma'am. Okay, so 2018 ka nakatapos. Okay. Wala namang balakid ang inyong edad or estado man kung old curriculum, kailangan lang natin yung mga records or dokumento. So yun bang mga records mo na nakapagtapos ka ng 4th year high school ay nasa iyo yung mga records na ito? Nasa bahay po, ma'am. Okay, so nasa bahay naman. So pwede mong makalap yon at pwedeng ibigay sa amin sa pamantasan para yon ay mapag-aralan. Okay? Kung ikaw ay isa sa mga ikukonsidera dito sa programa. Okay. Kung sakaling magkakaroon ka naman ng pagkakataon na makapag-aral sa kolehiyo, ano naman ang gugustuhin mong kurso na mapag-aralan? Business ad po, ma'am. Okay, business administration, napakagandang kurso. Ano naman ang motivasyon mo kung bakit yun ang gusto mong pag-aralan? Hello? Magtrabaho po ako sa magandang trabaho po at saka magkaroon din po ako ng business. Okay, so gusto mong magkaroon ng sariling business, okay? So, ikaw ba ay nagkaroon na ng karanasan tungkol sa pagnenegosyo or pagtitinda? Opo, ma'am. Online selling po. Okay. So, online selling pa. So, yun pala yung isang dahilan kung bakit may interest ka sa business administration. So, kung sakasakali naman na ikaw nga ay may pagkakataon na magpatuloy ng pag-aaral, kahit ikaw ba ay PDL, ay magiging matatag ka sa motivasyon mo ng pag-aaral? Opo, kasi para rin po sa kinabukasan ko po, ma'am. Okay, so napakagandang adhikain natin na tayo nag-aaral para sa ating kinabukasan. Okay? So siguro sa ngayon, ang masasabi lang namin, kailangan namin makita yung mga dokumento na may kinalaman doon sa records mo doon sa high school para yun ay magkaroon ng evaluasyon sa pamantasan at ating madisenyo ang programa na ating ipapa-approve kung ipapagpatuloy nga ang isang programa para sa PDL. Okay? So maraming salamat ate, mabuhay at sana'y magkaroon tayo ng magandang pagkakataon sa susunod pa. Okay? Na pag-uusap.
Okay, maraming salamat. Unang-una, magandang gabi po sa ating interviewin si Ate. Ngayon ay tayo'y narito pa rin sa Pasig City, doon sa Bureau of Jail Management and Penology at pinaunlakan tayo para maganap ang mga interview ngayon sa iyong gabi. Okay? So ngayon, Ate, siguro ay meron lang kami itatanong patungkol dun sa inyong background, patungkol naman sa ating edukasyon. So kayo po ba ay nakapagtapos ng elementarya? Yes, ma'am. Nakapagtapos po ako ng elementary. Okay. So, tapos, nung kayo ay nag-high school na po, ilang taon po kayo nag-aral sa high school? Bali po, nakapag-aral po ako ng third year po, tapos na-stop po ulit. Tapos ngayon po, nag-ALS po ako. Okay. So, ang ALS po ay tinatawag nating Alternative Learning System. Ito po ay isang programa ng ating Department of Education na binibigyan ng pagkakataon ng ating mag-aaral na hindi po mapasok sa regular na klase na sila po ay makatapos pa rin ng high school. So, Ate, yung bang high school mo ay natapos mo sa pamamagitan ng ALS? Yun nga mo ba? Apo, Okay. yes, ma'am. So, dahil nga po sa ALS, kayo ay nakapagtapos ng junior high school sa ating pong old curriculum or lumang curriculum. Tama ho ba? Yes, ma'am. Okay. Anong taon po natapos ang inyong junior high school? Dito lang pong ma'am, August po. Ngayon lang po, 21 kayo nakapagtapos. Yes, Okay. ma'am. So, siguro po alam naman natin yung kinalalagyan ng ating mga mag-aaral sa ngayon. 2 taon na po ang nakakalipas dahil nga po sa pandemya ng COVID, hindi po nakakapasok sa eskwelahan ng ating mga mag-aaral o tinatawag nating face-to-face. Kaya ang 2 pong pamamaraan na ating binibigay ang pag-aaral ng mga mag-aaral natin ngayon ay dahil sa modular or ang tinatawag na online na pwede pong asynchronous, so hindi po sabay-sabay nag-aaral, at synchronous o sabay-sabay po silang naroon sa ating computer. So ngayon, Ate, dahil ikaw ay nakatapos mula doon sa old curriculum, tama ho ba? Old curriculum ito. So ano Yes. po ba ang iniisip niyong gagawin ngayon kayo nakapagtapos na ng junior high school? Ma'am, gusto ko po kasi makapasok po ulit sa, kolehiyo po. Okay, Kung so pagkakataon magkaroon po ng chance na makapag-kolehiyo. okay. So kung kayo naman ay papalain na magkakaroon ng pagkakataon na tumuntun sa kolehiyo, ano naman pong kurso ang gusto niyong pag-aralan? Gusto ko, ma'am, education po sana kung makakapasok po sa Okay, so napakagandang adhikain kung kayo ay makakatuntong sa edukasyon. Meron mo bang dahilan kung bakit edukasyon ang gusto niyong pag-aralan? Yes, ma'am. Kasi po, kahit noon pa po nung ma'am, talagang yun na po yung kasi nag-stop po ako. Bali ngayon po, gusto ko pong ipatuloy siya, ma'am. Kasi yun talaga yung, gusto ko po matapos na course, ma'am. Okay, so napakaganda pong motibasyon ng ating PDL na gusto niya makapagtapos ng edukasyon kasi nagkaroon siya ng interest. So sa hindi nyo, kung mamarapatin nyo, Ate, maaari bang malaman kung ilang taon na kayo? 39 years old po, ma'am. Okay. So, 39 years old. Pero hindi to balakid pag meron tayong alternative learning system kasi nga po, hindi tinitingnan na ating antas or kung ilang taon na tayo. Ang importante ay makapagpatuloy po tayo ng pag-aaral. At ganun din nga po sa kolehiyo, wala naman pong sinasabi tungkol dun sa balakid kung ilang taon na tayo. So tayo ay pwedeng mag-umpisa ng pag-aaral kahit ilang taon na po tayo. Okay? So sa ngayon, ilang taon pa ho ba inaasahan ang inyong paglalagi dito sa Pasig City sa under po ng Bureau of Jail Management at Penology? Sa ngayon po kasi, ma'am, ongoing pa po yung trial ko sa hearing, ma'am. Wala pa pong kung kailan po matatapos, ma'am. Ongoing pa po yung trial ko, ma'am. Okay, so wala pong kalinawan. Maaari mo bang malaman kung kailan kayo nag-umpisa sa pamamalagi under BJMP? Ma'am, Kailan po kayo nag-umpisa dyan sa BJMP ng inyong pamamalagi? 2019 po. 2019. Okay, so mga humigit kumulang na 2 taon na po. Tama ho ba? Yes. Okay. Yes. Mga 2 taon na po, okay? At tuloy-tuloy naman po yung paglilitis na nagaganap. Okay, kasi continuous trial naman po tayo. Tama ho ba? Ha?
Okay. Tuloy-tuloy po yung ating paglilitis naman na nagaganap. Okay? So sa ngayon po, meron po tayong mga dokumento na pwede pong isumite sa atin pong, naririnig niyo ba? Hello? Yes, ma'am. Hello? Okay. So meron po tayong mga... Narinig po, ma'am. Oo, narinig ko kayo. Meron tayong mga dokumento na kakailanganin po naming malaman at makalap mula po sa inyo para magkaroon po tayo ng evaluation or assessment para po malaman namin kung ano po yung abiso na pwedeng ibigay po sa inyo. So, yun po bang mga dokumento mula dun sa ALS nyo at sa dati nyo pong mga paaralan ay nariyan sa inyo? Maari nyo po yung isumite sa amin? Yes, ma'am. Yung ngayon lang po, yung sa ALS po, ma'am, yung sa dati, ma'am, wala pa po dito, ma'am. Yung sa ALS pa lang po. Okay, so hintayin pa po natin. Okay, so ang maging abiso po natin sa ngayon, kakalapin po namin mula sa DJMP lahat ng datos ng ating mga posibleng mag-aaral na gusto pong magpatuloy ng pag-aaral. So kayo na po ay isa doon at kung maaari po ay isumite ang mga dokumento, yun po ay may kinalaman sa records nyo doon sa ALS at dati nyo pang kalan doon sa junior high school para po yan ay maberipika dahil yan isang panuntunan na kailangan po naming tingnan ang mga dokumento sa lahat po ng mag-aaral, regular man or PDL, na tinitingnan po namin bago po natin iproseso ang mga dokumento sa pagtanggap po sa pamantasan. Okay? Yes. So maraming salamat ate. Sana po ay pa po namin yung inyong mga dokumento. Sana kayo na magandang pagkakataon na sana ay makatuntong sa pamantasan. Okay? So maraming salamat po at Thank you, ma'am. Thank you po. salamat po. Okay? Bless po. Okay. Gusto ko lang munang mag-umpisa sa katanungan na ikaw ay nakapagtapos ng elementarya, tama ba? Opo. Okay. So, iyong kolehiyo, so iyong high school, so ilang taon ka nakapagtapos ng high school? Bali, ano po, ma'am? 4 years po. Okay, so 4 years. So, ibig sabihin, ikaw ay nakapagtapos sa old curriculum, tama ba yun? Opo, ma'am. Okay, so hindi ka nakapag-aral ng senior high school, tama? Opo, ma'am. Okay, so sa Makatwid, kung sakasakali man, ang ating oportunidad na hinahanap ay para makapagpatuloy para sa kolehiyo. Tama ba? Opo. Okay. So kung sa kolehiyo naman, ikaw ay nakatuntong na sa kolehiyo? Opo, ma'am. Okay. Anong kurso ang iyong inumpisahan? Criminology po. Criminology. Tama ba? Okay. Ilang taon ka nakapag-aral ng criminology? Hanggang 3rd year college po. Hanggang 3rd year college. Okay. So, ilang taon ka na ba kung yung mamarapatin? 24 po. 24 years old. Okay. Kailan ka ba nag-umpisa sa pamamalagid sa BJMP? Noong January po, ma'am. Ng 2021 ba? Opo, ma'am. Okay, so January 2021. Masasabi mo ba kung hanggang kailan ka mamamalagid dyan sa BJMP? Lumalaban pa rin po, ma'am. Trial pa rin po. So, patuloy naman ang paglilitis natin sa continuous trial. Tama ba? Okay, Opo, sige. So, kasakasakali mang magkakaroon tayo ng pagkakataon ng magpatuloy ng pag-aaral, criminology pa ba ang gusto mong patuloy na kurso? Yes po, ma'am. Okay, so criminology pa pagpatuloy na pag-aaralan. Okay? Okay, so masasabi mo ba sa amin kung anong motivation mo kung bakit criminology ang pinili mong kurso? Para po makatulong po ako sa parents ko po. Saka po parang po sa akin din po, ma'am po. Okay, so gusto mong makatulong sa iyong mga magulang, napakagandang adhikain para sa ating pag-aaral. So kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na makapag-aral, pero dahil nga ikaw ay PDL, magkakaroon ka ba ng matatag na motibasyon na ipagpatuloy yung pag-aaral? Yes po, ma'am. Okay, at bakit naman mapakalakas ang ating motibasyon? Ma'am, hindi naman po
oras po yung PDL po, nandito po kami sa loob para po iwan po namin yung pag-aaral po namin, kalimutan po namin. Okay, so kahit na tayo ay nandun sa ganong sitwasyon ng PDL at nagkaroon tayo ng pagkakataon, pwede naman tayong matatag pa rin sa ating motibasyon na ipagpatuloy ang ating pag-aaral. Okay, so siguro sa ngayon, gusto ko lang i-verifika o kumpirma na lahat po ng dokumento ba na may kinalaman sa iyong edukasyon, kagaya ng nakapag-aral ka up to third year, yung transcript of records natin or certified true copy of grades ay makukuha mo o meron kang kopya? Pwede po ma'am, doon po papaano ko na lang po sa parents ko po, makuha ko po siya. Yun, kasi yun ang unang step natin para magkaroon tayo ng credit evaluation. I think alam mo yun na kailangan may assessment or evaluation na gagawin tungkol sa mga subjects or courses na tapos na natin sa kolehiyo at syempre yung Form 137 natin na ipinasa dun sa school natin kung saan ka tumungtong ng kolehiyo at nag-aral. Okay, so yun muna kailangan talaga nating makalap yung ating mga dokumento para magkaroon tayo ng proper assessment at evaluation. Okay? So meron kang katanungan pa ate para sa atin? Wala na po ma'am. Salamat po. Sige, so maraming salamat at sana ay magkita tayong muli. Okay? Mabuhay ka. Okay, maraming salamat. And so we're back on AAA Live where your academic goals are advanced and achieved. So this is Attorney Amihan April M. Alcazar, PhD, your host, every Wednesdays from 8 to 9 in the evening. So please watch us and subscribe. Follow us in all our social media platform in the education channel through Facebook, YouTube, and our Instagram and Twitter accounts. So till next time, have a good evening and stay safe, everyone.